So what's up guys? Oh, shout out guys no. Nata karon nagbabalitang nagbabala. So shout out guys na nandito naman tayo ngayon sa ano sa ilog sa Libungan River. So nagbalita tayo dahil lumaki yung tubig. Nakikita nyo? Makikita nyo sana kasi may mata kayo. Ito po, malaki. Sa sobrang laki, lumaki yung tubig, umabot doon. At saka doon, tingnan nyo doon. Tingnan nyo guys. Punta ka doon. O, puntahan natin doon. Puntahan. Pwede ka lang. Bakit lumaki nang wala namang ulan? Ay, kasi umiyak ako kanina. Ito, lumaki ng tubig. So, dito tayo dadaan. May ano dyan. May ano? Baka mahulog tayo dyan. Madiretso tayo sa malalom. Guys. So, dito magbagbagang balita tayo dito. Magtanong ka doon ng ano kung anong ginagawa nila. Lumaki ang tubig. Magtanong tayo kung anong ginagawa nila. Magtanong tayo kung anong ginagawa nila dito. Lah, nangunguha sila ng ano? Nangunguha sila ng ano? Lubi. Lubi. So, guys, dito guys. Tanungin natin sila kung bakit sila nandito. Uy, unsa man niyo? Lubi? Alam nyo, daming tao dito kasi itong kinukuha nila. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Watermelon. Watermelon. Water eh, gagikan dyan eh. Ay, water. Oh. Diyan pala yan galing sa ilalim. Coconut water. Sino yung isa yan, no? Tanungin mo, tanungin mo. Ate, pwede man tanong. Uy, ate. Oh, kuya. Kuya, na ate. Boss, Dito tayo. tulungan mo na lang para magkaayos-ayos. Oo, ano? Oh. Ay, nandun pa. Madaghan pa dun. Marami pa. So, ito guys. Kaya nandito sila dahil lumaki yung tubig. Daming kuan. Niyog. Sa tawag dito sa Tagalog, lubi. Ha? Lubi. Lubi. Kaya nandito sila kasi nangunguha sila ng lubi kasi lumaki yung tubig. Kaya kaya tingnan nyo guys. Doon. Daming tao. Doon tayo, malaki, marami. Marami. So, magtanong tayo. Magtanong tayo dito guys. Magtanong. So, sir, ang gandang Pwede mangutana, sir? Pwede ra, okay ra mag-video me? Dili gid pwede? Napatay, di gid pwede ni. Guys, bilib ako sa kanila. Tingnan nyo. Hatay. Kaya tayo dito. Tutusukon tayo oh. Mataas yung kanyang bunal. Singko ano? Tuslok. Kaya ito guys. Sobrang lakas ng loob nila. Bilib ako sa kanila. Pwede ba? Mga-apply. Ay, patalon nila ako daw. Dito ko. Doon tayo sa ano? Puntahan natin nila dito. Ang dami nila dito. Lubi lagi niyo. Ay, kuan, kukulat. Kukumilat. Ito, may ari dito. Ay, sir. Ay, sir. Ang gwapo man din sa gumo. Uy, gang, haligang. Ano lang. Ay, magtanong ka doon, magtanong ka sa kanya. Magtanong ka sa akin. So, guys, kunin natin yung finger. Saan ka pumunta? Sama ako. Tara. Anong ginagawa mo dyan? Puno ng mangga. Ay, nagawa sila ng puno ng mangga. Kaya nagawa nila yung mga lubi. So, wait. Ano magtanong? Sa'yo yan lahat? Hindi. May ari dyan? Ay, baka tutusukin ka na dyan. So, ito guys. Dami lang dito. Ito, wala pa siyang nakuha. Pero pa siya. Bakit hindi mo hinabol yun? Ay, wag mo lang habulin. Kasi iwan ka lang yan eh. So, ang dami no, tingnan nyo. Doon, sobrang saya nila. Dito, sobrang saya nila. Mas masaya doon. Doon tayo. May apoy. Ang daming lubi. Ang daming lubi dito. Daming lubi dito, guys. Walang may-ari. Walang tao. Dalhin mo na. Itago mo. May tao, nakikita. Wala. Sinusuli ko na oh.
ano lang, hinawakan mo lang yung talas ko si madulas. Tagam. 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 So, ito sila oh. So, Kasi bawal sila makita. ay, Oh, wash out kay. magtanong ako dito. Oh, magtanong ka dyan. Kung paano magtanong. At tatanungin ko siya kung ano sa sagutin niya. Bakit na nandito? Dito kami kasi nangunguha sa lubi. Ay, nandito sila kasi lumaki yung Lubi. water tubig. Nanguha ko sila ng lubi. Tayo na, tatulak na lang ako dito. Alis tayo, alis, alis. Thank you. O ito. Yan lagay. Pagul mo niyan. Ay, Doon tayo sa mga ramahing tao. Uy, nakakuha sila ng kahoy. Malaking kahoy. Uy, ang daming lubi dito. Oh. oh may kawayan. Namigas. May langgam sa amin, yung langgam lumipad. Nandito sa kanila, hindi naglalakad. Pumapaak. At kumagat pa sa amin, pumapaak. Uy, ano yung ginagawa nyo dyan? Anong ginagawa mo dyan, te? Uy, si DC man ito. Ala, kilala ko siya. Si Masil. Oo nga eh. Nangunguha siya ng lupi, pero yung kinuha niya, kahoy. O, tingnan mo. Tingnan mo. Carbon load eh. Hindi na niyang karbon. Oh. So, teka lang. Ayun oh, magaling siya kumuhit. Hala, lubi. Baka mahuhug ka dyan. Bigay mo sa akin. Patay. Kanis si angkol. Kanis si angkol. Oh. Chee! Chee! Ay, ano? Ilahin ko na lang ito pababa. Ano yan? Kahi? Kahi? Oo, yun eh. Nila ko na lang pababa eh, kasi pumunta din sa ibabaw. Ang ibabaw. Pwede panghiram. Uy, wag kang luwag yan, baka malaglag din. Masyadong lumakas ng marami ng konti eh. Oh. Hoy, ate. Tagal lang. Aray ko. Poo! Wow! Amazing! Oh, bisik lang sa kanya to. Oh, kaya ako O, tingnan nyo, okay? Namaan pa niya ako dito. Salamat ha. Akin ito. Thank you. Oh, may tao pala. May tao. Lagay ko lang rin ha. Ano yung pangalan niyo dito? Ano yung pangalan niyo? Ano pangalan? Wala kang pangalan? Bakit wala kang pangalan? Nandito ka sa bahay. Oh. Bawal, may administrasyon dito eh. Dapat may pangalan ka. Ate. Ay, marunong ka manguha. Pati ako, nagawa mo na. Pining. May bisto tayo dito. Wala kong juwa. Ay. Nanyasan yung nanilas ko. Nahulog ng raon. Ganon-anon. Asa man mo gibutan di mo sa nilas? Hain man di ay. Dito. Tara mga lubi oh. Pasag tayo nato sa nilas ay. Makita ra gyapon sa nilas. Ay tara oh. Hindi yan. Di yan. Ay mo na. Sa nilas guys. Meron sa nilas niya guys. Madre. Nah, asa na to ron? Masig naligid to. Masig naligid to na ano to. Patay. Dito tao lang ako dito to. Nakatayari. Patay na. Patay kita na ron. Asa? Kinuha mo yung pati ako tinirahan. Yung cute mo, hindi mo po nag ano eh. Kumain ka na ba? Dami mo buwa ba? Binji! Paras! Magkano ka dumating dito, Binji? Ang dami dito ng mga lubi oh. Tirahin mo na, baka tirahin pa ng iba. Ako magpismas muna ako. Pismas muna ako para hindi ako nila makita.
Hindi makita, hindi ka makilala. Kaya magpawala ka. Oh, nawala ka na. Nawala na yung loob mo, wala na yung ano mo. Nawala ka na. Nawala na. Wala na kaming dalawa. Ito. Nga na guys, oh. Kusog kayong kuhan guys, diba? Mga kuhan siguro ni mga naman ni siya ano din no? Naman na siya isa ka kuhan din no, tamakanan no? Tamakanan pa, tamakanan mga kuhan ang kalalom siya. Mga 10 ay 17 anak. Ay ibutay mo sa nilas dia. So guys, dito tayo ngayon no, sa ano sa Libungan River, sa Double Bridge. Kasi mahirap na magkalisid-lisid eh. Kaya nandito kami kasi malalong pa dito. Malalong pa rin. Ay, dili! Mabaw! Kasi nandito kami kasi nandun kami, nakikita namin yung mga tao sobrang daming ilaw. Pumuntahan namin dito. Yun oh, maraming ilaw oh. Oh, ito, marami sila. Daming nakuha nila, bay. Hoy, guliti, guliti. Hoy, hulog. Akala ko lubi ang mahulog eh. Si Binji. Bigyan ka nahulog, hindi ka sa maling tao. Dito ko tayo ilagay ang kwarta dito. Kwarta do, bay. Asa. Kwarta. Yan o, yan o. Asa? Yan o. Kita mo yan? Nakita mo yan? Yung pira? Hindi akin yan. Sa kanila yan. Kanila yan. Kaya guys, balik muna tayo dito. Uwi na tayo guys. Yun lang tayo guys no. Bye bye, love you.